Sige, sige, sige. Sige, sige. Bye. Huwag mo na, Mama Silvio. Magawa na po kayo dito. Baka may mga sasakyan kayo na ano. May mga bangas-bangas na. Pakita ko sa inyo dito sa oven. Ito yung oven. Ay mga parang Jason. Dito ko sa ano, inuupahan ng pinsan ko. Dito ko rin hinatid yung kapatid ko. Ito yung inuupahan ng boarding house. At pupunta ako ngayon dun sa San Pedro. Tinawagan ako nung tito ni Ami. Punta ako dun sa San Pedro. Kasi graduation nung anak niya, pinsan ni Ami. Ngayon natid nila ako dun sa ano, Sakayan. Balibago. Sa Balibago, no? Oo. Ay, Ito dan. papuntang Balibago. Puntang Balibago. Kakahinto lang ng ulan dito. Di mo din na sa kulay, bro. Ayaw. Ay, malilingawan to. Nagbalik talaga ito, sapatos ko. Oo, kasi sapatos siya. Saan? Saan nakapatong saan? Muna diya. Bugkos mo kaya, Bong? Nag-SNR baga kami kagabi. Ito na lang itali mo para para Hindi, yun na. Ito. Para bit-bito na. Yan. Hindi ko nagdalang tayo na. Wala na dito sa kupakita. Magdara sa payong. Dadalhin daw ang sa akin. Alright. Bahala na kanyan sa kapatid ko. Daming dito, ano, malunggay. Malunggay. May mga gulay. Let's go. Kamu bidang ang sa vlog ko. Kang tataba. Ako kan sa dere. Sarado. Amias. Shoutout sa mga viewers natin dito sa Laguna. Dito na, palabas na kami. Sungkat ko na nga di. Turuin sa di. Pulong Santa Rosa. Pulong Santa Rosa. Dito ko sa ano, Pulong Santa Rosa. Dito sa Ngisan, no? Ngisan. Alam na doon tayo. Pulong Santa Rosa. Barangay, ha? Ay, Santa Cruz. Ay, Pulong Santa Cruz. Ano yung barangay? Sunisan Street. Pulong Santa Cruz, Santa Rosa. Sakop ka Santa Rosa? Pulong Santa Cruz, sakop ng Santa Rosa. Kala ko Pulong Santa Rosa.
pangalan niyo na. Padakol pala. Wala. Dami palang mga bibilan ng ano eh. Ulam, no? Wala akong problema. Atid lang nila ako dito sa Kayan. Hmm? Ini kalau utang mag-usay. Sato na, pagkuhan ka, dito na sulunadan. Ha? Sato na sulunadan. Ano? Masak. Tuloson, tapos dire-diretso. Sige, sige, sige. Guys. Sige, sige. Bye. Ikaw mo na bahala. Antay doon na ang kasama. Nandito na ako sa ano, sa Balibago Complex, Santa Rosa. Maghanap ako dito na sa Kayan papuntang San Pedro. Lubat yung mic ko. Sa market, sa kanina. Dito po sa Kayan, gamit ng ina. Kaya, balik, kawat, son, kawat, yan, narya, Ayan, dito na ako sa San Pedro. Dito na rin yung sundo ko. Layo din pala ng biyahe nun. Saan pa ba kayo galing? Galing ako dun sa Nissan, Santa Rosa. Ah, mga traffic. Oo. Pinatid ko yung ano, kapatid ko dun. Tapos, sakay ako sa Balibago Complex. May kalayuan din. 30 yung pamasahe. Sundo. Sinundo ako dito sa ano. Doon lang tayo nadaan pa sa ano. At pala, nag-complex na lang ako. Sa may ano? Oo. Doon din pala yung daan. Biglaan din sinabi ni Papa. Ha? Biglaan lang din. Oo. Tinawag sa... May ipapabili kasi dyan. Kanya. Ang papunta namin sa ano, Bayan-Bayanan. Dito na kami sa complex. Pasita Complex. Ayun, at dito na ako sa ano, dito na ako sa San Pedro. Bali dapat kanina sasakay na ako pa uwi ng Bicol. Ay ano, nalaman nila nandito ko sa Santa Rosa. Pinadiretso muna ako dito sa San Pedro kasi may okasyon daw yung, hindi ko naman alam na may okasyon pala. Graduation nung anak niya, yung tito ni Ami. Pinupuntahan ko na may shop na ano, paggawaan ng ano, sasakyan, nagpipintura. Pinadiretso muna ako dito. Bukas na lang daw ako umuwi, tapos yatid na lang daw ako dun sa Torbina. Dami mga niluluto. Dito kami sa bahay nila ngayon. Prito. Kilo ng pabo. Bola. Lutong Batangas.
paldo. Pritong manok. Kalderitang pabo. Ito tinulang pabo. Dami. Lamang loob. Putok bato. Ayan mga paring Jason, magandang tanghali. Dagdag ko na lang to sa vlog ko kahapon. Dito tayo ngayon sa Talyer. Time check natin ay alas 2:11. Pakita ko sa inyo yung truck noon nung nandito ko na inaayos yung na-aksidente na truck. Ito na po siya ngayon. Oh. Bago na. Sila yung gumagawa, mga pinsan niya ni Ami. Gumagawa po. Yung sira. Gumagawa ng sira. Pati sirang puso, kaya niyang gawin. Di ba? Kaya niyang gawin, mga sirang puso. Mga babaero. Mga babayero. Mga babaero yan. Yan. Ito yung pininturahan ko dati. At malapit na siya. Malapit na siyang i-release. Tapos yung parang kontrata nito ano eh. Kontrata nito 1 milyon. Yung kontrata nito. Yung buong truck. Parang bago na ulit. Bangas-bangas yan kung matanda niyo yung vlog ko dati. Bangas-bangas yun. Nasibiyahan. Ito na. Ikutan natin. Ito na ulit. Bagong-bago na. Yo, shout out! Shout out! Shout out! Mga kalatiro. Yan sila. Bago na ulit. At punta tayo dito sa ano, nagpipintura, nagbubuga. Shout out mga kabuga. Shout out. Ayan. Mga kabuga, nagbubuga. Buga-buga. Ay! Uy! Okay, sarap. Okay, sarap. Talaga eh. Ay, ay, ay! Ay, ay, ay! Buhay na buhay ah. Buga. Ito rin, Toyota. Toyota. Na, no? Pakita ko sa inyo yung binubugahan dito sa ano, dito sa oven. May oven dito eh. Dito pinenturan sa oven. Nagmamasilyo. Magawa na po kayo dito, baka may mga sasakyan kayo na ano. May mga bangas-bangas na. Pakita ko sa inyo dito sa oven. Ito yung oven. Kulob na kulob. Nagbubuga dito. Lalabas yan, bagong-bago na. Kumikinang. Pag nagpintura dyan, grabe yung amoy dyan. Bumper pala yung ano nito. Okay na yan. Mga bagong-bago na. Mga binugahan. Ayun. Hindi ko parang kainit ka eh. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At muli, maraming salamat sa lahat na nanood sa aking vlog. At yun nga, at mamaya ay pupunta na akong Alabang
Kasi yun nga, inatid ko lang yung kapatid ko kasi magtatrabaho siya. Si mama dapat yung mag-aatid nun, kaso ako na. Kasi kawawa naman si mama, baka mahilo. Na mamaya, uwi na ako. Iatid ako ng sakyan, papuntang Alabang. Tapos, yun, makikita nyo sa vlog ko si Katie. Kasi may papadala daw na gamit si Katie sa akin. Ayan po, bye-bye!